Para sa ating BJQ, pag-usapan natin ang ikinasang preliminary examination ng International Criminal Court hinggil sa reklamong crimes against humanity laban kay Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kasi sa ICC, target nitong matapos ang kanilang paunang imbestigasyon, sa susunod na taon. Sa kanilang opisyal na ulat, lumalabas na limitado lang umano. Saan ang camera ko, direct? Ang update mula mismo sa gobyerno kaugnay sa kanilang ikinasang sariling imbestigasyon sa mga di umano'y pang-aabuso at pagmamalabis sa war on drugs. Paliwanag pa ng ICC, may jurisdiction pa rin sila sa Pilipinas sa kabila ng pagwi-withdraw ng ating bansa sa Rome Statute dahil nangyari naman umano ang ibinibintang na krimen bago ang pagkalas ng Pilipinas. August 2018 nang magsampa ng reklamo ang NUPL at iba pang opisyal laban kay Pangulong Duterte habang March 2019 naman nang mag-withdraw ang Pilipinas. Sa isang pahayag naman, sinabi ng Malacanang na umaasa silang tulad ng naging desisyon ng ICC sa reklamong isinampay na dating Foreign Affairs Secretary Albert Del Rosario at dating Ombudsman Conchita Carpio Morales, mapapagtanto rin ng tribunal na wala rin silang jurisdiction sa ibinibintang na crimes against humanity sa war on drugs ng Administrasyong Duterte. Kayo mga ka-BolJak, anong sa inyo dito? Sali na sa aming BolJakan at sagutin ang aming BolJak Question of the Day na BolJak Question of the Day. Tanong ni na Bruce at Jess. Sagutin nyo. BJQ. Reklamong crimes against humanity laban kay Pangulong Duterte sa International Criminal Court. May laban o dapat ng ibasura? Kabuga na, Attorney Jess Falsis. BolJak. So ang tanong po ang reklamong crimes against humanity laban kay Pangulong Duterte sa International Criminal Court, may laban o dapat nang ibasura? Okay, kasi wala si Attorney Bruce. Sasagutin ko to both ways, 'di ba? Kasi pwede namang isagutin both ways Ganun talaga sa isang debate tsaka sa isang diskusyon. May dalawang panig, minsan nga may tatlo, apat, limang panig. Hindi lang naman laging dalawa, yes or no Minsan, the answers in between. Sagutin natin kung ang sagot ay may laban. May laban ang reklamong crimes against humanity. Ang balita kasi, sinabi nga ng prosecutor si Batu Fansuda, I think I mistake her name, no? I mistakenly say her name. Pero na balita niya na tuloy pa din yung kaso na yon, nabasura yung sinampa ni na Albert Del Rosario at Ombudsman Conchita Carpio Morales against Xi Jinping. Pero yung against President Duterte, tuloy pa din daw yung examination. Okay? So hindi pa din yan kaso. In-examine pa din kung nasa jurisdiction, nasa kapangyarihan ba ng ICC na ituloy yung kaso. Ito po kasi talaga yung issue dyan. Ano ba yung issue? Paano malalaman kung matutuloy ba ang isang kaso sa ICC? Assuming may crimes against humanity. Kasi kung wala namang crimes against humanity, wala namang magsasampa. And hindi siya magiging kaso. But kahit may crimes against humanity yan, babalik yan sa issue ng complementarity principle. Sa aming mga abogado na kahit pa paano may alam sa international law, lalo na doon sa mga experts sa international law, may prinsipyo kasi ang ICC bago niya tanggapin ang isang kaso ng crimes against humanity. At yun ang tinatawag na complementarity principle. Ang complementarity principle po, ibig sabihin niyan, ICC only complements the local or national courts. So, kung ang national or local courts ay gumagana at may prosecution at napapanagot or mapapanagot ang crimes against humanity na kino-complain, na laman ng complaint na sinabit sa ICC, hindi yun tatanggapin ng ICC. Kasi complement lang siya So kung gumagana sa Pilipinas o kung saan mang bansa na partido sa ICC, hindi yon tatanggapin ng ICC. Yun ang complementarity principle. So if the courts are unable, hindi daw pwede, or unwilling, ayaw, na gawin yung kanilang trabaho na susugin or panagutin ang mga gumawa ng crimes against humanity, doon lang papasok ang ICC. Okay? Yun po yung complementarity principle. Sa sagot na may laban, para tanggapin niya ng ICC, dapat ang sagot dun sa ating tanong na yon, sa complementarity principle, that the courts are unwilling or unable to prosecute crimes against humanity. Ano ba yung mga kaso ngayon tungkol sa extrajudicial killings or war on drugs? Ako, lagi ko sinasabi, merong pending case kini-question sa Supreme Court.
Okay, so sa akin, ang sagot na kung may laban will depend on the outcome of that case. Kapag ang Supreme Court dinismiss yun at walang resolution, most likely tatanggapin ng ICC. Kaya pinapatagal yan ng ICC. It's been dragging on Yung nakasampa sa ICC, 2 years ago pa sinampe. And yet, wala pa outcome. Yung kay DFA Secretary Albert Del Rosario at Ombudsman Conchita, yung sinampa nila against Xi Jinping this year, basura agad. Kasi mas obvious, di ba? Na wala sa power ng ICC. Etong isa, pwede, kaso may mga ongoing court cases. So tinitingnan ng ICC kung the complementarity principle applies or does not apply. So meron bang mga courts sa Pilipinas who are willing and able to prosecute crimes against humanity? And again, we go back to the pending Supreme Court case questioning Oplan Tokhang. Diba? Meron na po yan mga arguments, oral arguments between Solicitor General Calida and of course the petitioners from Center Law Firm, isang law firm, at of course from Attorney Chel Jokno and his team. Dalawang set of petitioners yun. Wala pang desisyon yung Korte Suprema. So may laban yung complaint or kaso sa ICC kung madidismiss yung sa Supreme Court case. Mababasura naman or dapat ibasura ng ICC yung complaint na sinampa ni Trillanes, Sabio, Las Cañas, Matobato, etc. Mababasura yung mga kinaso nila sa ICC kung ituloy ng Supreme Court yung kaso sa kanila. 'Di ba? Yung kine-question yung Oplan Tokhang na di umano nandun yung war on drugs at extrajudicial killings o yung word na neutralization. Pag may desisyon ng Supreme Court, may pasya at ituloy ang kaso, dapat i-dismiss ng ICC kasi willing and able ang Philippine courts, 'di ba? To prosecute crimes against humanity. Ngayon, of course, aside from that question, baka sa ibang tao, ang nasa utak nila, wala namang extrajudicial killing. At hindi naman yun polisiya ng Estado. Ako, ang sagot ko kasi doon, may mga extrajudicial killings nangyayari. Kahit mga Duterte supporters, they recognize meron. Ang tanong na lang, polisiya ba yun ng administrasyon na ito? At in relation ba yun sa war on drugs? Magkakatalo talaga ang mga tao doon. Minsan may mga paniniwalang hindi daw. May mga documented cases na ang sagot, oo. Documented scientifically, anthropologically, journalistically, investigatively, etc. Na may extrajudicial killings at mukhang yung mga kadamihan sa mga nahuling pulis na gumagawa nun, napag-utusan. Hindi ko sinasabing si President Duterte nag-utos, pero napag-utusan sila. At nangyari yon sa panahon ni President Duterte. Yun yung kine-question ng iba. So, yun yung sagot. Ewan ko kung nakikinig kayo sa mahabang sagot. Kayo pong mga nagdadrive dyan at nakikinig sa FB Live. Naku ang haba ng explanation ko. Sana pinakinggan nyo, nilatag ko yung konteksto, tsaka yung facts. Ang sagot, kapag may laban ang kaso kung i-dismiss ng Supreme Court at ayaw ng ating mga korte panagutin ang mga gumawa ng crimes against humanity through extrajudicial killings without due process of criminal suspects. Yon, matutuloy, may laban yung kaso. Mababasura naman yung kaso sa ICC kung tuloy ang kaso sa Supreme Court at magka-desisyon ng Supreme Court at makikita ng ICC, the courts are willing and able to prosecute the crimes against humanity and therefore ICC will not accept the complaint because it has no jurisdiction based on the complementarity principle. Yun po. Haba nung sagot Research nyo po yun. I-google nyo. Rome Statute and the complementarity principle. Pero, para sa akin, yon debate yon kung may complementarity principle or wala. But for me, there's no debate if nangyayari ba ang extrajudicial killings ngayon sa Pilipinas. Of course, nangyari na din noon. Pero, dumami
At iba na yung targets ng extrajudicial killings ngayon. Ayun, kausapin natin ang isang international group na talagang sumusubaybay at isang advocate against mga crimes against humanity, mga karapatan ng iba't ibang tao all over the world, no, on many issues like death penalty, torture. Talagang sikat na sikat itong grupong ito or organization. Talagang it's a very formal organization. We have Amnesty International Campaign Program Coordinator Wilnor Papa. Good morning, Sir Wilnor. Good morning po, Atty. Jess, at good morning sa lahat ng tagapakinig po natin. Good morning. Meron po nga statement ang ating prosecutor mula ICC na in-examine pa din nila, tuloy pa din, and most likely 2020 nila ilalabas ang desisyon. Ano po ang reaksyon ng Amnesty International kung meron man? Well, kami po ay natutuwa naman syempre na masusing ine-examine ng prosecutor ng International Criminal Court kung dapat nga bang ituloy yung investigasyon. Tandaan natin, hindi pa naman investigasyon eh. Pine-examine pa lang nila kung kailangan na mag-investigate. Correct. Pero importante po kasi dito, makikita natin na masusi. Ito ay hindi parang pabarang proseso na hindi, may nagpapatay, namamatay, may pinapatay, dapat natin pumasok. Kasi nga, kailangan nilang makita lahat ng elemento ay present para ituloy nila kung ano man yung dapat nilang gawin. Pero di ba nga po, ang masakit kasi dito, sabi ko nga, namin hindi ito human rights violation. Napaka-extraordinary po nito dahil International Criminal Court po to. Ilan lamang ang kanilang pinapasok na issue. Genocide, war crimes, crimes against humanity, at pati na rin po ang crimes of aggression. Ibig sabihin, ito po yung mga pinakamalalang pwedeng mangyari during times of war or even during times of peace. At hindi po ito regular na dinadaanan ng mga world leaders na yung mga presidente at prime minister ay regular na iniimbestagahan o pinag-aaralan kung sila ba ay may culpability. Iilan lang po mga world leaders ang dumaan sa ganitong proseso. Kaya po, sabi nga ng palasyo, hindi sila nababahala. Ang sinasabi rin namin, well, hindi lang dapat kasi nababahala, medyo dapat nahihiya ka rin eh. Kasi narinig ko nga po yung sabi ninyo, hindi debate kung may extrajudicial execution sa Pilipinas. Well, panahon pa ng martial law, nangyayari yan. At panahon ngayon, patuloy na, sabi nga natin, mukhang effectively used against the people. At sabi nga, tinatarget talaga dito, makikita naman natin ay yung marginalized sector talaga ang kadalasang target nitong mga ganitong mga gawain. Sa tingin niyo po ba, Sir Wilnor, ang Malacanang, kaya hindi sila nababahala kasi recently, ang ICC, dinismiss naman yung parang isa talagang mukhang basurang kaso, yung against Xi Jinping na sinampa ni na Albert Del Rosario at Ombudsman Conchita, na of course sa Malacanang, parang hindi nila nagustuhan yon. Pero yon sa huling balita, baka sa Malacanang, ang ICC naman, kaya namang i-dismiss yung mga kaso. Sa tingin nyo ba, kaya sila parang hindi nababahala? Well, yung nga po nangyari dun sa kay Xi Jinping po ibang issue naman po yun. Ibang kaso, walang kinalaman dun sa politika ng ating gobyerno. No? Ibang usapin naman yon. At maganda nga na ganun ang desisyon ng ICC para nakita na ito ay hindi kumakampi o nagsaside doon sa palaging tinatawag natin ng mga against the administration or against China. Talagang makikita na hindi bias ang ICC. Kaya nga po, sa akin napakagandang balita na sinabi nila na pinag-aaralan pa rin nila. Kasi nga, hindi bara-bara at yun ang pinaka-importante dapat maisip ng lahat. Na ang ICC po ay hindi ginawa para may kampihan. Ang ICC ay kikilos lamang pag mayroong mga pinakamalalang krimen na nangyari at kailangan nilang kumilos dahil ayaw kumilos ng isang bansa kung saan ito nangyayari. At matagal na nating sinasabi sa gobyerno, kung talagang sa tingin ninyo hindi totoo o hindi warranted na magkaroon ng mga pag-aaral o pagsusuri, kayo mismo mag-investigate. Hindi naman po natin madedenay na napakarami na talagang namatay. Marami na talagang pinatay. Hindi na madedenay yan sa mga jackal yan, palagi natin napapanood sa TV. At hindi rin natin madedenay na patuloy pa rin yung war on drugs. Kaya nga po sinasabi natin sa administration na ito, kayo mismo mag-investigate. EJK? Opo, masusing tingnan yung tunay na sitwasyon dito sa Pilipinas. At huwag nyo nang antayin ng ibang mga bansa o ibang mga UN agencies ang magsabi na kailangan imbestigahan nyo o kami ang mag-iimbestiga. Kasi hiya nga naman yung patuloy na
almost kahit sa panahon ngayon. May EJK sir, Metro Manila, Bacolod, Cebu, Iloilo, Davao. Of course, yung mga ganyang documented cases, hindi na natin matrack yung bilang kasi dinidispute yung bilang ng mga independent sources. But anyway, nasabi niyo sir na kumikilos, ang ICC nga, hindi yan nagagalaw kung kumikilos naman yung bansa. So ang tanong ko, yun ang tanong ko sa inyo sa Amnesty International, sa tingin nyo ba, with everything you have said also, but with this question, sa tingin nyo ba ang Pilipinas, ang gobyernong ito, kumikilos para panagutin ang gumagawa ng mga EJK? Well, alam naman natin na ang huling nakasuhan at found guilty ay yung sa Kian de Los Santos case. O yun. Out of how many? No? Tapos yung tuloy na pag-deny ng administration sa patungkol sa issue ng EJK at pati ibang human rights violation na nakakasama dahil nakasama sa war against drugs. Hindi na yun kung talagang kumikilos ang ating nila ang mga pulis, pero kung ang pronouncement ay sige, pumatay kayo, sagot ko kayo. Mukhang problematic po yun. Blanket authority sa lahat ng mga pulis na nagla-license to kill ka sa kanilang lahat, no? At nakita naman natin na naging effect nito. No, walang isa dito sa mga pinatay ang dumaan talaga sa proseso. Yung iba nga napakalala na sa loob ng bahay, nun mismo puputukan. At may CCTV. Mga ganun. May CCTV at nakita naman natin na talagang tinaniman. Tinaniman ng droga. Tinataniman. Okay, ng baril. May CCTV. Ang finding. Sina-shutdown yung CCTV. Yun po. Tapos copy-paste. Copy-paste ng mga report. Pag tinignan ninyo, parang lahat ng sites sa Metro Manila, iisa ang format ng pagre-report, iisa yung klase ng mga baril, pare-pareho ng dami ng shabu na nakita. Parang college. Copy-paste pala. Kahit nung panahon namin sa college, hindi mahirap mag-copy-paste dahil pag ganun ka widespread yung online research. Pero ngayon, nakikita natin, di ba, parang nakakasama lang ho ng loob na itong mga kapulisan at yung ibang law enforcement. Hindi naman lahat, pero meron nga. Oo. Itong ang mga ito na inatasan na tayo protektahan, no? Inatasang i-uphold the law, ang unang-unang mag-violate ng ating mga karapatan. Masakit po sa dibdib natin yun kasi alam naman natin na people are definitely better than that. Alam nila na sinasabi nyo ba, Sir Wilner, parang isolated case yung kay Kian? Kasi meron, di ba, isang sikat na police, wag nating pangalanan promoted tsaka umiikot-ikot ng iba't ibang cities. Pag nandun siya sa city na yon, biglang nagiging bloody. Oo. Nagtatransfer, napopromote at kung saan sila natatransfer ay tumataas ang bilang ng patayan. At yun nga po yung sinasabi natin na ang marami hong recommendation. At pag nakita nyo naman yung mga tao o yung mga organizations tulad ng Amnesty International ay willing pong makipagtulungan sa gobyerno. Hindi naman sinasabi na wag niyong labanan ang kriminalidad, wag niyong wag niyong ayusin ang peace and order. Dahil lahat po tayo, pare-pareho tayo, gusto natin yan. Pero meron po mga alituntunin na hindi lamang batayang international law ang ating sinusunod. Pati yung local na ating mga batas, hindi na sinasabi yung pag-uphold sa batas, pag-uphold sa karapatang pantao. At nakalagay po yung mga ibang masususing mga rekomendasyon tulad ng ang droga ba yung root o yung droga ay effect lamang ito ng isang mas malaking problema tulad ng kahit. Pag nakita natin yung tunay na problema dito sa Pilipinas, baka mas maayos yung maging mga solusyon na makikita na. Tsaka kahit problema yan, sir, ang common sense lang naman is kung suspect lang yan, hindi mo pwedeng patayin. At hindi man pwedeng lahat ng suspect nanlaban. May napatunayan na may tanim droga, tanim bala. Alam niyo po, yun na nga po yung nagiging, kumbaga, parang dark comedy yung dating ng war against drugs dito. Na hindi nakapani-paniwala yung mga kwento, hindi nakapani-paniwala yung mga reports. Talagang tapos ito pa ho, masakit, no? Every time na may patayan na nangyayari, ang unang-unang sasabihin related sa drugs. At drug pusher. Dahil sinabi yun, pag may pinatay, kahit sabihin natin iba yung rason, at pag sinabi niya yung titingnan kung related sa drugs,
nawawala na yung investigation. So lahat pati ng mga pangyayari kung saan na dapat magkaroon ng investigation o hindi naman related sa drug, pag sinabi yung salitang drug, tapos magic word. Wala nang investigation. At ayun nga po, parang naging na siya, template na sa lahat ng nangyayari dito sa ating bansa. Okay, kayo po ba, huling tanong, na keep track nyo yung kaso sa Supreme Court questioning Oplan Tokhang? Hindi pa tapos, pero may mga iilang resolution. Umaasa ba kayo na ang ating Korte Suprema or courts in the Philippines can prosecute and hold accountable people who commit extrajudicial killings? Well, kami po ay hopeful na gagawin ng mga korte yung dapat nilang gawin. Pero kasi hindi lang po yung korte yan kasama po dapat dyan ang Department of Justice, kasama dyan of course ang DILG-PNP. Isa sa mga problema natin ay yung protection sa mga witnesses. Bagamat willing mag-prosecute, sabihin natin willing prosecute si fiscal, pero takot ang witness dahil ang kalaban niya ay mga police o mga law enforcement agency. Isang malaking balakid yan, no? Tapos patuloy na maririnig nila na kahit drugs susuport. Okay, sir. Talagang itutuloy. Medyo nagiging choppy lang kayo, pero salamat po sa inyong oras, Sir Wilnor. Salamat po, Attorney Jess. Maraming salamat po. That was Wilnor Papa from Amnesty International Campaign Program Coordinator. Comments ng ating mga ka-BolJak tungkol sa ating BolJak question of the day. Sabi ni Fe Absere, dapat ituloy ang kaso about EJK. Emanuelito Tabudlong Meroy, good morning mga BolJackers, God bless. Dapat ibasura. Sabi naman ni Harry Nozmait, kung sakaling matanggal si PRRD sa pwesto dahil sa ICC, that's not possible. I don't think that's possible. Maniniwala kayo, kawawa ang bansang Pilipinas. Maniwala kayo, lalo na tayong maghihirap at dadami lalo ang zombie sa kalsada dahil magbabalik muli o babahan na naman ang droga. Ayoko nang bumalik pa sa dating sitwasyon na parang bagyo sa lakas ang mga pusher at walang takot. Mas gusto ko na ang ganito kesa naman malagay ang matitinong tao kesa sa mga addict at pusher. Dami bang zombie nung panahon ni GMA at Pinoy? Parang wala naman akong nakitang zombie apocalypse nun. Joke lang po! Geo Juweg, pagtuunan kaya ng human rights group o advocate ang mga taong karumal-dumal na pinagpapatay ng mga walang pusong kriminal, hindi puro kapakanan ng kriminal inatupag nila. Sabi niya, TSK. Hindi naman nila inatupag ang kapakanan ng kriminal. Ang inatupag nila kapakanan ng mga suspects. Iba ang suspect sa kriminal. Lahat po ng suspect, kahit kayo po, pag pinagbintangan kayo, gustong-gusto niya ng karapatan . Yung mga pulis nga, si Albayalde, ay may karapatan din kaming mga pulis. Due process. Lahat ng tao may karapatan. Hindi lang po mga mayayaman, hindi lang mga politiko, hindi lang mga korap, hindi lang mga pulis, hindi lang mga buwaya, hindi lang mga baboy, hindi lang mga hayop. Animal rights. May human rights. Lahat ng tao. Basta tao. Pasensya na. Wrong argument, false argument talaga to say that they're focusing on the welfare of criminals. No one is focusing on the welfare of criminals. And even if they're focusing on the welfare of criminals, so, okay lang bang i-torture at wag pakainin ang mga nasa bilibid? Diba nagalit din tayo nung 37 pesos lang ang isang pagkain per day, 37 o 22 pesos sa bilibid? Di ba nagalit din kayo nun? Di ba ayaw nyo din magkaroon ng mga pneumonia, tuberculosis sa mga kulungan? Si Mayor Bico nga, tinulungan yung madaming mga may sakit sa kulungan sa may Pasig . Kasi may karapatan kahit kriminal, kahit nakulong, kahit na-convict. Wag po ako. Wag po sa show na to. Bawal po talaga yung ganong argument. Even criminals have rights. And it's not true we're focusing on the rights of criminals. We're focusing on the rights of everyone. Pwedeng ipagsabay, parehong biktima at criminal. Amen? Amen. We can agree to disagree, but you cannot say what I said is not true. You can disagree. Di maniwala po kayo sa iba. Pero yun po ang katotohanan. Lahat may karapatan
kahit kriminal. At hindi kriminal ang focus ng mga nagde-depend ng human rights. Ang focus nila, mga tao, mga biktima din.